Nandito po kami sa SM Masinas. And we're gonna have a play area. Where are we going? Play area. In play area. Yay! Hi! Malapit na kami. Yay! Mapunta na kami. Ayan na siya! Ayun na siya. Ayan na. Ha? Ha? Oo, you're here. Ayan, daming tao sila. Nakapila na sila. Kung na susunod. Kasi meron kami. Pwede ba? Kahit wala akong sack. Excited siya. Dalawa lang. Oo. Kailangan ba isa lang? Dalawa lang din? Ah, okay. Pwede akong pumasok, no? Okay. Holy Spirit. Amen. Excited silang dalawa! Excited na si Daniela! Yay! Si Ate Amira ma-shy. Yan, pinaprocess na po yung cards namin. Mayroon kaming free cards. Hands! Pasok na siya. Ay, patatak na, besh! Nakita ka na. Yan. Okay, next. Ganda naman ako. Alright. Okay. Alright. Okay na yung mga shoes namin. Complete na. Walang kukuha ng shoes namin dyan, ha? Okay. Let's go! Wow! Ayun po yung makikita natin sa loob ng Quezona. Yeah, meron po. Wow, nice! Where do you want to go? Explore? Naku, marunong na natin ano. Look at me. Oh! That's my Wait. May I form my hand here? Oh, look after. Wait. Okay. Ah! Saan? Pwede ako doon? Hindi, kaya. Pwede ako doon? Oo, bibidyohan kita. Kaya! Kaya mo yan! Kaya mo yan! Takot natin siya. Kaya bakit na siya? Bakit ka na kaya mo yan? Uy, nasa si Nayela? Kaya mo yan! Bilisan mo! Bakit si Ate Shell, oh? Ito, you're going to cry. Yan na! Yan na, papapalo siya! Malapit na! Wow! Aray ko! Wow, ang ganda! Aray! Oh, kalimitan niya na! Oh, careful! Ano si Ate Amira? Oh! Yeah! Wow! Aray! Oh my gosh! Ano nag-resip ako? Hindi ako makagalaw!
Wow! Pwede maka dyan? Magkata-time kasi, magkata-time. Dali yan! Wala ka, Mira! Aray ka! Ano? Ako? Pwede ako makit doon? Hindi ako pwede makit doon eh. Wow! Isa-isa lang. Ay, naglag. Oh, go na, go na. Yeah! Daniela! Yeah! Doon naman kasi ko. Saan? O, doon na, dali, go. Pinatiro ang National Miss Era Award Miss Sabina Ansobia, Miss Kate Maripono, Rating Student, Mr. Russell Award Miss Evelyn Reyes Contestant, Miss Evelyn Reyes Team and Doctor, Miss Margaret Reyes Team and Doctor, Mr. Juan Yan na itong hospital. Pastries. Ice cream. Burger shop. Sushi bar. Pet World. Takoyaki. Wow, nagkaog siya ng takoyaki. Ito supermarket. Supermarket. Oh, look at that. Who's there? It's Amira. Oh, kasi Daniela. Saan si Daniela? Huh? Siya. Ayan guys. Ano? Si Ate Shell. Yan. Si Ate Shell yan. Amira, dito mo to sa yellow. Hi! Yan. Siya. Ano po? Pupunta po siya ulit sa slide. Ano po? Get ready. Takot ulit siya. Siya! Yan na. Look at their faces. Oh, si Daniela. Oh, oh, Ate Shell. Ate Shell. Okay ka lang. Ah! Oh my God. Okay ka lang. Okay. Amira, anong masasabi mo sa Kids Zone? Wala kang masasabi? Nag-enjoy ka ba ngayong araw? Ayan. So, palapit na rin po ang aming matatapos. So, yan. Daniela. Oh, ayaw niya matapos daw. Oh. Ikaw na yung kaya mo yan. Go, Ate Amira! Daniela! Okay. Okay, go. Sige. Ay na. Ano yung pamilya? Ay, kaya pala nawawala ka, bebe. Beauty parlor ka pala. Gosh. Okay. What are you doing, Daniela? You have friend na. You have a new friend? Isa punta tayo sa ice cream. Yan na punta kami sa ice cream. Ice cream? Mas meron sila dyan. What's this? Party package. If you want to have party here. Hindi naman si Ate Amira nasa ice cream. Wow! Ito bang flavor ng ice cream? Please roll it. Hi, Daniela! Ha? Oo. Daniela, parang Chocolate lang. I want some money. Chocolate lang. Oh, you have money? Where did you get your money? Oh, okay. May customer na si Amira. May customer. Sa akin pa rin, hindi ko lang ako.
Dito, pupunta na kami ngayon sa burger. Kain kami ng burger. Thank you so much for joining us in this Rolling South American Prize. Congratulations. High five. All right. Thank you so much for joining us and congratulations to the winner. Everything meron po tayong regular TV. Because sa Matsuka is a kapag Saturdays and Sundays, ang event is every 1 o'clock, 3 o'clock, 5 o'clock, and 7 o'clock. Kapag it is the private event, every 3 o'clock and 5 o'clock, and 11 o'clock. And nagkakaroon po tayo and arts and crafts. So we invite kami, my friends and all your people, we are Kusina as our students here. Where's my burger? What burger? Is this one or that? Oh, that's a cheeseburger. I mean the double burger. What? There. Okay. Alam siya, pakita ka lang siya. Okay, let's get back to the kids. And it's time to say goodbye. Goodbye, John. Bye-bye. See you again tomorrow. Bye. Kasi hindi ko lang sa house, parang hindi sila ang internet. Kasi malintang siya ulit. Pwede, pwede. Ano ba siya ulit? Please go up. Please go up, please Daisy. Here, Princess and Sophia. Miss Punta na naman Diana. kami sa ibang store. Nandito kami ngayon sa supermarket. Sa supermarket kami. Mamimili na lang kami ng mga fruits and veggies with Daniela. Marco, We're having shopping. you're going to buy what? You're going to buy a lot of veggies here. Come on here. Okay. Right here. Look, look. Ayun na. Oh, that's so good. Yeah. Ano yung watermelon? Watermelon? Ang liit. Oo nga, ang liit. Open it. Oh! Oh, dapat naman eh. Okay. Oh, where you going pa? Saan pa pipiliin mo? How much? Okay. Going to total it. Ha? Oh. That's enough? Oh, you have to pay now. Okay.
So, ayun, bye! Tapos na rin po yung aming pag-play. So, thank you for watching. Say